Mom, ever since, we're talking about 10 years ago. It's a decade, no? And Manipud 2010, amo yun na on the level of the local, dito sa Pagudpud, Ilocos Norte Provincia prosecutor na dismiss yung ating kid daw dahil dalawang namatay during the ambush. Pero na-dismiss yan because of lack of probable cause. So after a while, 2016, biglang nag-MR kami. We filed an MR, motion for reconsideration. Nung nandun na sa DOJ yan, natulog, wala namang ding action. So we just hoping na wala na. But suddenly, may nag-appear na gunman. And it was nakuha ng DOJ yan, and they put him under the custody ng kanilang WPP, Witness Protection Program. Allegedly, is one of those na bumaril sa akin. One of the gunman. So, nangyari, nilagay nga siya sa WPP at umandar ang kaso. We filed yung MR namin, umandar, nagkaroon ng probable cause. So, na-open for re-investigation. So, naging star witness ba yung gunman? Oo, yan yan. Against? Yeah, against the... Siya kasama kasi siya dun eh. Oo. He was one of the gunman. Gunman, di ba, apat yan, allegedly. Kasama siya dun. So, Sa charge sheet? dun sa, sa akin, bumaril. Oo. He was one of those. And then, nung nandun na siya, na ilagay natin sa WPP, Witness Protection Program, nag-decide ng DOJ to re-investigate. Okay. And that started. Nagmula 2016, nagkaroon na re-investigation, pinasagot kami, kinuha yung file, inakit sa taas, then over it, ginawa, and then until such time na nagbigay nga ng decision. And alam ko, but I don't have the documents until now, it's just that alam ko na nandiyan na sa atin sa RTC Bangi ang information. Yung But resolution, ma'am. yung information. Information. Another, iba yung resolution, iba yung information. It's between DOJ and the court. And pinadala yan. Pinadala dyan sa RTC Bangi. And then, wala pa naman nag-aantay ako kung ano talaga yung finalization ng RTC Bangi because that information should be issued. Wala pa naman hanggang ngayon. So, we'll just wait. So, ano yung information, ma'am, na Actually, file na yung... Rod, oo, wala akong idea kung di ko pa nababasa, no? It's between the court yan. I will be preempting, no? Pero ang alam ko lang, yung kinaso natin sa kanila, double murder, 2 counts of murder, and prostrated and attempted murder. Yun ang nakapila sa DOJ. So whatever the information is, RTC will wait kung ano yung information na yun. At ayoko naman pangunahan, siyempre nag-aantay ako. Most probably until Monday siguro. So, sino-sino ba yung mga nasa charge sheet, ma'am, na pinilahan? Well, of course, yung mga benemerito, Sino sa kanila, ma'am? kasama dun si former Vice Mayor, ni Rex, then ni Kenneth, benemerito, and then Dagiti Kurangmeng. Magkapatid yan. Segundo sa witness. And those were derived. Those names were given by the witness. Okay. So, nabuhay yung kaso. So now, nandiyan na nga, we'll wait na lang. And ako'y masaya dahil talagang honest kasi mabigyan ng hustisya. You know, we're talking about isang dekada na. 2010, 2019, 1 year na lang, 10 taon na yung kaso. So, masaya ako tumuusad at mabigyan ng hustisya yung mga namatayan. I-consider ba natin, ma'am, na very timely ito na improvement ng kaso dahil election time na naman? Rod, bago ko matapos, hindi timely kasi again, I keep on repeating at ulit-ulitek na sa nga pulong tawen na, almost. So, where is that timely? Wala. Inaantay na natin yan. Delay na talaga. 2010 when that happened, and now 2019. So, wala na akong makitang timing ngayon dito. So, that is beside the point. Considering na may election o wala, at least lumalabas na ang hustisya. So, nung na-attempt yung buhay mo, ma'am, dahil nga pinagbabaril kayo, wala ba kayong fear na baka maulit na naman? Ay, hindi mo maalis yun. It's all in me, all throughout my life. Magmula nung nangyari yun, the threat in my life is there. Hindi kaya, alam nyo, humingi palagi ako ng suporta sa mga men in uniform. At ako'y talagang hindi mo na maalis yun. It's nasa akin na yung threat na yun. Hanggang nasa politika ako. At alam naman natin siguro yung anggulo ng buhay ko, Rod, idipay, na open book ako sa Pagudpud and awan pulos amok na panang-ambus na kanyang no lakit gaputi politika. And I honestly believe that and I can stand on that. Siyempre, timakamuti bagik, shock. At amok naman na awan pulos basol ko
No, lakit di na sakti ag mayor, kaya nagbise. Damang bise mayor ti iling ang pagutput. Serbisyo lang naman ito eh. Yes, So, sapay ko man na maibsan o ma-resolve na to at mabigyan na ng ustisya yung mga namatayan. Yes, kumusta naman yung relationship niyo with the mayor? Executive and legislative are doing good. May isa kami niya po mayor, kapo ti panang siyempre kung agurnos kami unay dagiti nanang ken tatang mi Yes. at so that ti number one na maragsakan ti pamilyami, that's the root ti pamilyami, and then next ti mga tao na sumusuporta sa amin at tumataguyod manipud pa'y 1992 and sumina, nagpamarlo, nagpamaha, nagpateteng, so may salaing ti Kindawda Sales lata. How about the Sales na naikamang ti Benedict? Well, hindi, it's destiny, Rod, eh. Hindi ko, I cannot stand on that, nasabihin ko yon kasi, syempre, yung nangyayari, it's beyond my, hindi ko na alam, basta ang nangyayari ngayon, ay ustisya lang naman tikid daw mi. Lalo na yung mga namatayan. So medyo may relief na ba sa on the part of Sales? Kasi ma'am nung kaambos pa lang kayo, lumilitaw din yung pangalan ni Mayor Marlon Noong. Yes, I honestly believe on that. But nung nangyari nga itong may mga witness naman na lumutang, itong gunman, na-erase naman po yun. So, At, vindicated. yes, kasi, politics is really kung sino yung mabebenepiswan, di naman yung isa sa mga suspect, allegedly. So, hindi po natin maalis yun. Now, it's already coming out, the real thing, ano yung katotohanan. Kalintigan, na pudno na kalinteg na dapat na ipatupad at malaman natin kasi nandun po yung gunman at siya yung nagsasabi. Bakit ma'am, sabi nyo kanina, parang a decade na to, bakit kaya ang tagal? Ano sa tingin nyo? Yung ustisya? Oo. Matagal. Now, dismiss yan, Rod, eh. Oo. It was dismissed on the level na... natulog sa- Hindi natulog. They dismiss it. Wala na. As in, no probable cause, dinismiss yan. So, wala na. I-leave it to the Lord na lang. Wala. Pero one day, may lumutang na gunman na nakuha ng DOJ. So, Yung that, taga-Dumalneg ba yun ma'am? yung taga-Dumalneg na nagsalita siya. So, nagkaroon ng probable cause. So, inopen ulit ng DOJ for the investigation due to the newly found witness. So, yun ang storya. Actually, di naman, nung na-dismiss na, wala na rin akong pag-asa eh. Wala na rin. Dismiss na, ko. Pero nung lumutang ito, hindi natutulog ang Panginoon. So, let's start it. Without knowing it, na umaandar naman siya. So, ma'am, on the other hand, kumusta naman yung kaso ulit between Benemeritos and the Saleses kay ex-Mayor Teteng? Yung kaso ni Apo Teteng, ako ngayon nalulungkot dahil yung daming Facebook na lumalabas na masyadong kaming na apektuhan na si Apo Teteng. Kakasi na sabi na he was issued a warrant of arrest due to the parang merit of the case. Linawin ko lang po ito. Wala pa po tayo doon sa merit of the case. Nung pong na-convict sa Sandigan Bayan si Apo Teteng, ang offense is homicide. The homicide itself is bailable. Inalaw ng korte na magpiyansa. Inapprove ng korte ng Sandigan na magpiyansa si Apo Teteng ken dagiti kadwana. What happened? Yung kalaban namin sa itong mga benemerito, nagfile sila ng cancellation of bail ban na dinisapprove naman ng Sandigan. Nag-MR ulit sila. Asking for, nag-reiterate sila, nag-MR na kung pwede cancelin flight risk daw. And, anong tawag dito? Teteng is a flight risk, yung umaalis, tumatakbo, at saka threaten to the society, which is not true. Not a single day, not a single moment, na hindi, during nung kinumbik siya ng homicide, nandun siya. Sa court, he was there. And then, nagpiyansa kami. So, ang nangyari, pinapakancel nila nito. Which is, yun nga, sabihin ko sa inyo na una, nag-MR na pinapakancel and then nag-MR, dininay ng Sandigan yon and then sila mismo, winidraw nila yung MR nila, sinabi nila, wag na lang at doon na lang daw sa Supreme Court dalhin yung kaso. O what happened? Ang Sandigan Bayan naman, inapprove agad without knowing yung aming cancellation ng bail. So, ang lawyer namin, ang stand niya, yung pag-issue ng cancellation of bail is void.
Kasi hindi sang-ayon doon sa batas. Yun ang aming nakapending ngayon sa na ano. Hindi po totoong nagtago, hindi po totoong nakakulong. Wala pong katotohanan yan sapagkat nung nag-set ng hearing sa Sandigan Bayan, hindi po, kinancel po ng Sandigan yan, kaya hindi na po umaten si Apo Teteng. So ngayon, nag-aantay kami ng sagot ng MR. Kumusta naman siya, ma'am? Ay, it's okay, nasa Manila, doon nagtatrabaho. At siyempre, hindi na rin namin, hindi ko na rin gustong umuwi. Alam mo naman, medyo rito, No. mainit. And things come up. Naman, mas maganda na yung wala si Apo Teteng dito. Na itong nangyayari, lalo na itong murder ko ay nakasalang.